Hi guys! Today tayo ay magluluto na naman ng isang napakasarap na dish. Ito ang pork tips. And here are the ingredients. Okay guys, kakailanganin din pala natin ng butter, about 30 to 40 grams of butter. Isa siya sa magpapalasa sa ating pork tips. Okay? Pero guys, trivia lang. Actually guys, hindi ko talaga alam kung anong totoong pangalan ng dish na to. Okay, pinangalanan ko lang siya as pork tips, but I'm asking for your help kung ano ba talaga ang totoong pangalan nito, or pwede nyo ba akong bigyan kung ano magiging pangalan ng dish na to, okay? I want you to like this video later, and please do subscribe to our channel para maging updated kayo sa aming mga bagong dishes, and make sure to hit the notification bell at the end of the video, okay? And you have comments or reactions, comment down below, okay? So ngayon, ibigisa na natin ang ating bawang at sibuyas. Okay, so right now guys, ginigisa na natin yung ating bawang at sibuyas. Okay, so right now, susunod na natin ang ating pork. Of course, we'll add some salt and pepper to this. Okay, next week, ilagay natin yung patatas at carrots. Right now, i-add natin ang ating more pork cubes. Ayan. Okay. Ito na yung na-extract natin yung sabaw kanina sa ating pork. Ilalagay na natin siya. Dahil ang kanyang magiging sauce. Okay. Medyo dadagdagan natin siya ng half glass of water.
Okay? At this point, tatakpan natin siya for about 2 to 3 minutes. Yeah. We'll do the slow cook process. Okay? Okay guys, so ayan. Kumukulo na siya. After 5 to 10 minutes of slow process, ilalagay na natin yung ating 1 tablespoon of flour dissolved in water. Okay? Para lumapot yung kanyang sabaw. Okay. So, haluin lang natin siya. Then, tatakpan natin siya. And, papakuluan natin siya ng mga 1 to 2 minutes more. And then, okay na ang ating dish for today. Okay, after 2 minutes, ito na siya. Titikman natin siya ngayon. Tikman natin siya ngayon. Okay. Tama-tama ang consistency and yung lasa. Nag-aagol yung lasa ng butter and yung lahat ng ingredients. Yan. Medyo kuling na siya. Ganyan talaga yung gusto natin maging. And we're done. Dilipat na natin siya sa isang bowl para ma-serve na natin sa ating hapagkainan. Okay? Natin siya sa ating bowl. Yan. Okay. And this is our pork tips. Again, don't forget to like this video. If you want to get some updated videos from us, click the subscribe button and don't forget to hit the notification bell, okay? Till the next video.